nakalipa mong asal, siya ang tinutularan. Bata ka pa'y naghahandog ng pagpapagaling mo. Ampunin mo kami po, Roken Kapalaran, Diyos. Nang ikaw ay maulila, binabahagi mo pagdakal, yamang sa maghahalangan. Yo, what's up? Magandang tanghali sa inyo mga kanimik at lalo na sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang tanghali sa inyo lahat at lalo na sa buong mundo. Good afternoon sa inyo lahat at another vlog na naman po ang gagawin natin ngayong araw na to. At meron naman tayo mga kanimik pupuntahan at magtutur tayo ngayon. So ngayon at samahan nyo ako dahil rest day ko ngayong araw na to. Kaya ano pang hinihintay natin? Wala nang patumpik-tumpik pa at samahan nyo ako. Kaya guys mga kanimik, thank you so much and God bless sa inyo. Keep safe sa inyo lahat. At ano pa ang hihintay natin ngayong araw na to at puntahan natin. Kaya magtutur tayo sa Quiapo ngayon na araw na to. So ano pa hinihintay natin? Kung bago ka pala sa akin channel mga kanimik, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, nasa loob tayo ng Quiapo. Kaya kung mapapansin, nasa market tayo dito. Bali, papasok tayo mga kanimik sa loob ng Quiapo. Ayan, mapapansin nyo, mga tao ngayon nandito. Galing po yan sa mga simbahan. Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan guys, naglalakad tayo, papasok tayo ng simbahan ng Quiapo. Pray muna tayo guys, saglit lang. Ayan yung mga tao ngayon na meron tayo mga nasisilayan. Galing po yan sila sa simbahan. Ayan, at malapit na tayo. Puno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sa lugar at pinagpapalala manalangin tayo. Panginoon Diyos, sinasambahan namin sa pagtatagpapasa sa inyo ng isang bagay namin. Pinagalaman siya ng kaputulutan na nagulit pinagkitan mo ang pangako sa inyo. Panginoon ko, Roken Kapalaran, Diyos. Pagkawili mong mapaman sa rima ng kalangitan, na nakalipa mong asal, siya ang tinutularan. Bata ka pa'y naghahandog ng pagpapagaling mo. Ampunin mo kami po, Roken Kapalaran, Diyos. Nang ikaw ay maulila, binabahagi mo pagdakal, yamang sa maghahalangan.
Tayo ha. Baka kayo mahiya dito pumili. Ako, eh wala naman ang kakain. Hi, Sinay! Make it last some tears, you want to die, 'cause it's my time.